Naguba! Kung napaka mo sa Team Javi, sagrado maguba ang relasyon ninyo kay dali lang maguba ang tsinelas. Kung gusto ninyo madugay ang relasyon, dapat sporty na lang kayo. Touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say now I give. Sige, mayong hapon na, mga beses. Maayong Mga hapon sa guys. tanan. Sabi mo, mayong magandang hapon, Magandang hapon sa tanan. mga besh, mga bay. Mga besh, mga bay. Pala. Grabe. Sige, so, astig. Astig. Mag-sorry pa kami ulit. Yeah, pupunta kami ng Falls. falls. Yan. Ngayong hapon. Sige. Pero before kami mo sa falls, mo hapit kami sa bus station kay Ugma. Uli na kami sa Manila. House out. Kay Modeling. Uling. Model ng uling. Grabe. Sige, let's go. Unsay palito na to? Buko roll. Ano yun? Masarap na tinapay pag hokam ang gumawa. Sige. Ilang piraso? Magkano? Ilang piraso? 5 pesos. Sige. Paliton. 3. Ginapainan niyang Hindi, pan. hindi na malamig yung tinapay kaya bilad namin para uminit. Baliw. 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 Baliw you. Baliw kami. Bukol siya? Ano yun? Cheese? Ano? Buko roll. Ano yun? Coconut. Roll. Buko ro? Roll. Roll. Buko roll. Buko roll. Buko roll. Mas kasabot siya sa English nila kaysa ako. Masarap. Buko roll. Buko roll. So buko yung unod. Masarap pag hokam ang gumawa. Grabe, dato sinday. Sugar mama na ko. Oh, my modeling. Modeling, tungkol sa modeling. So, mauna sa bukas. Frick, sa Tagalog. Mauna sa ugma. Alas 4:30 ako, alas 11. So, Sagot. pagbulag na kami, tungod na siya yung modeling. Pero mag-meet up. Pero magkita kami gihapon sa Manila. So, siguro magkita tayo doon. Thank you. Grabe! Hurot yung gasolina. Hindi kami. Hurot na ugas. Hurot, di malas yung biyahe na mo permit dari sa Baler. Sa Miyagi, guba yung tire. Takbay mo. Karon, walang gasolina. Nahurot akong gasolina. Kuto. Awesome mga gasolina. Lakad muna tayo. Sige, laki na lang tayo. Where is he going? Bye! Jogging. Exercise. Kukunin yung motor ko ba para makabili tayo ng makapagpaliton tayo og gas sa water station. Mahal yung gasolina karong panahon, so magtipid kami. Push na lang. Tail. Hoy. Oh! Tipid pa more. Ayos. Okay lang, Day. I'm okay. Hello! Kumusta mga artista? Hey, Puto! Pucho? Donnie? Okay lang ka, Day? Parang sad ka dyan. Pagod. Pagod? Grabe yung bahay. Guwapo. Pogi. Kumusta? Hi, Kuya. Kumusta yung sir doon? Ang ganda. Okay talaga? My son. Hi. Hi! Birthday niya bukas. Welcome. Ay, oo, no? Pambihira. Happy birthday tomorrow! Happy birthday! Where's George? Sige, so Ugma, ang birthday ni Dong. Pero sayang, wala kami diri kay mahuli na kami sa Manila. Manglaban na siya. Naglaban na galing ng dalugan. Okay na ulit. Pero happy birthday advance, Apir. Adios. Sige, so na kami gasolina. Apil sila. May recruiters na kami. Na kami gi-recruit karon. Apil sila tanan sa adventure namo. Di ba? So man yung salakyan namo. Muapil ako. Dala na mong tricycle. Ano? Muapil ako punta Mother Falls. Mother Falls. Hindi sa Mother Falls, di ba? Sorry. Tabon! Tabon. Ikat mo nga, ikat mo.
Ikat mo to at isasalin ko to. Sige, cut. Punta kami ngayon ng Tabon Falls. Kaya magsasalin na ako ng gasolina. Wow, salamat. Ang pogi ko. Sige, so pag nagbiyahe kami, na siya usa ka nainit na hate diri yung straight juice, so yung tubig na nasa karsada. So pag padulong diri naidagan straight juice sa iyang likod na luudan siya. Ew. Ew, I'm so arte. But really, that's gross. Can you explain what these fine gentlemen did for you? Yellow. So, after this street juice, they made a mud guard for me with a tree. And I was like, oh my god, are we stopping for a tree? Because I didn't know what was going on. But then they stuck it in the bike so that it wouldn't stick to my shirt and it would flick up and get me. So, sastig. Thank you. Pre sa akong gisulti sa miyagi na vlog, mga Pilipino, creative kayo. Filipino. Bisan tree, dahon. Filipino tayo. Kaya nila magbuhat og bisan unsa. Bulog. Ha? Bisaya tayo. Kabalo ka magbisaya. Dili. Nosebleed. Marami ka nose. Marami ka nose. Marami ka dugo. Ah! Sige, uwi na ako. Nakisama. -1. Manisan. Pamahira. Dinuguan? Dili siya dinuguan? Dugo lang. I can understand that. Absolutely not. You just Try it. you just said dugo. I'm not eating blood. It's fine. It tastes fine. No. Try it. I promise. I don't like dinuguan, but this tastes fine. It's not bad, eh? Hi. It's not bad. Wow. I don't like Big achievement. Masarap yan. Be honest. Not bad. Not too bad. I'm not eating anymore. Arte. I'm not arte. Come on. Tako ba? Malaki yan. Kagabang kalabaw. Sige. Kuha mo siya. Pick it up. It's only got 6 legs. Are you sure that's Uy. Ano yan? Spider? Nangangagat yan. Ang tawag Parang yan hindi siya ay spider. gagambang... Kalabaw. Delikado yan. Gagambang nikakalabaw. Karabaw. Kalabaw. Karabaw na insekto kay malaki talaga. Sakay na tayo dyan. Sakay na. Oh, pwede. Grabe yung tail niya. Yung paa. What? Don't hurt it. This is Don't hurt it. gagambang kalabaw. Yeah. Kain. Ates. But don't, Go, go, go. Tara. don't hurt it. Tara. Tapon mo na. Papakawalan ko na. Put him away. Don't hurt it, but don't get it near me. Sige, padulong na kami sa falls. Tapos kami sa river dire. O, you guessed it. Naguba. Naguba usab yung chinelas niya. Team Croc. Ayaw na I kumumo. want a refund. So kung napaka mo sa Team Javi, sagrado magubang relasyon ninyo kay dali lang magubang chinelas. Kung gusto ninyo madugay ang relasyon, dapat sport na lang kayo. Ano pala sa isip ni Joey? Puro na lang George. Nakalimutan ka na niya, Kuya Kaloy. Oo, kaluwi sa akon. Yeah. Grabe, wala na siya labot sa ako ah. Kung nakatanong ko mo sa Miyagi na vlog, si George, siya yung anak niya. Yeah, relax. 11 years old. Yeah. So, unta na si George sa balay nila para may farewell. Kaya siguro may farewell kami unya sa balay nila. Mag-appeal po siya para malipay si Joey. Because I'm not good enough. Hugot. Samtang nag-trekking kami, mag-grocery shopping kami. Ano yun? Pako. Para mamaya. Oo. Masarap yung ano ganiyang sudan sa Tagalog, alum? Ulam? Ulam. Para masarap yung ulam natin. Mag-harvest lang kami ng pako para may ulam kami mamayang gabi. Sige. Pero magbayad mo na. Hindi siya libre. Sige, nakakapunta kami diri sa falls. Diri sa bato. Danlo kayo. So, let's see if she makes it. Go, go, go. Sit down. Sit down lang. No, try your feet first. Hello, bastos. Huwag ka magpanti. Heck yeah. Good job, babe. Woo! Wow! Maraming ulam. Ulam?
Itlog na lang. Ulam. Itlog na lang ni kay Glenn. Kulang. Hala, sabi ko sa kanya, di siya gusto yung help ko. I don't need help. Sige. So, karon maligo na kami sa falls. Palupan ako ang drone. Si Joey bahala sa GoPro. So, malingan na ta. We're out of time and time don't wait. We're in heaven but we lost our way. We're out of time again and again. Thought we'd make it but we lost in the end. Yeah, yeah. Lost in the end. Out of time again. Lost in the end. We're out of time again. We're lost in the end. Sige, muna kami sa falls. O muli na kami pero naay mga hitchhikers na vampire. Alimatic. Alimatik? Kayatik man. Mga leeches. Blood bank. Pambihira. Uy! He's in my skin. Ah! Be. Thank you. Glenn. Astig? Yung Astig. falls? Astig. Grabe, ang galing mo magtumbling. Ikaw din. Hindi, ikaw. Si Joey, I went for a magaling slide. mahulog. Yeah, I fell down a bit. But it was good. Greg's was much better though. The what? Greg's? Greg's tumbling was much better. Leeches. I love leeches. So many leeches. So many leeches. Oh my gosh! Ah, don't. Ano yan? What's this? Spider? Annoying. Wala pa kami naka-panyoto, panyaga. Kaon na. Astig diri sa Kamingawan. Alam mo yun, Can you remember? kabalik ka kung ano, unsa ang Kamingawan? I don't know what coming out is. You know, Mingaw. Lonely. Kamingawan, place of loneliness. That's so sad. Wilderness. Like wilderness ba? Alright, Joey. What are we doing? Getting We're tour. to run. We had a craving for turon. Adik na si Joey sa turon. Yan, Adik kumain po na na ako. agad. So, diretso kami diri sa palengke para makapalig kami turon. Fresh pa. Hindi na, pero sarap pa rin. Sige. Wala pa kami nakagawa ng lunch. Grabe, alas 6 na. Saya. Gutom na. Gutom. Sige, kaon na tayo. Sige, so, mo ni si George. Paborito ni Joey. Anak. So, naghilag si Joey kay grabe ang kalipay sa anin na bata. George, ano sabi mo? Speechless. Pogi. He's so cute. My little George. Siya ang usa sa pinaka-humble na anak. Kugihan. Hardworking anak. Sa pagtanawan nimo siya, siguro maldito tungod sa buhok pero usa sa pinaka-buotan na tao. Promise. Always siya willing na mutabang sa bisan kinsa. Uwi na kayo bukas? Di siya. Sige, so mga 2 ka oras sila nagtanaw og mga karaan na vlogs namo. Astig yung vlogs namin. Yung old vlogs. Yeah. Backflip more. Si Joey, ang galing mag-backflip. Grabe. Just teaching my anak how it's done. Sige. So karon, Now makain na kami. we're gonna eat. Makain or makaon? I'm still Bisaya. Sige, makaon na kami. So let's see what we have. Ano yung kain natin? Sinigang. Sinigang, grabe, paborito. Woo! Salamat sa mga nagluto, yung mga alamat dire, mga legend. Mga surf legend dire sa Bohol. Or Bohol. Baler. Kung mani ko mo dire sa Baler, muato ko Kain tayo, kain. muato ko mo sa ila kay na sila surf shop. At Nicole's surf shop, no?
So, pwede ko mag-rent sa ila kay barato lang sa ila ha. Unya, mga butan, mag-jam lang ko mo. So, basta linggaw, basta makakuyo ko mo sa ila. Pero karon, magkaon na kami. So, kaon ta. Okay, so muna siya yung handshake nila. Go! Boom! Panis! Oh, meron pa. Oh, akin yan! Tapos na kami sa adventure. Linggaw yung adlaw. Nagpasalamat kami sa ani na pamilya kay grabe kabutan. So, nalingaw ko dito sa Baler. Kasi mana ko nagkuyog sa ila since day 1. Kita kami sa Sabang Beach, nag-surf ko. Ako raw usa. Kaya wala si Joey. Tapos sila nag-istorya sa ako. Kaya ako raw usa minggawan. So, butan kayo. So, salamat sa tanan. Salamat sa pagkaon. Salamat sa lingaw, surfing, sa trip. O, Como, salamat sa pagtanaw. Oh, camping mo. Tanan! Woo!